It's time for DJ Rocky's Secret Files. Sinayang ko ang babaeng nagmahal ng lubos sa akin. Hello, DJ Rocky. Ako yung tinutukoy na ex ni Kelly na napakinggan sa programa mo noong July 26. Hindi ako nakakapakinig ng programa mo dahil busy ako sa trabaho. Isang kaibigan ang nagsabi sa akin na nagbahagi nga si Kelly ng kwento namin. Kaya eto ko, gusto ko ring ibahagi ang side ko. I'm Prince, I am 29 years old, taga Pasig. At ito, ang aking secret file. Tama lahat ng ikinuwento ni Kelly. Year 2014, nakatira na siya sa amin. Mabait at tahimik si Kelly. Sobrang lambing niya as a girlfriend. Kung hindi nga ako nagkakamali, mahilig siyang magmukmuk sa isang tabi. Siya yung tipo ng babae na kung hindi mo kakausapin, hindi ka rin niya kakausapin. Maasikaso at sobrang linis sa sarili. Masakripisyo. Sa bahay nga, tumigil siya sa trabaho niya para sa akin. Noong mga panahon yun, talagang masasabi ko, perfect ang lahat sa amin. Dahil siya yung babaeng gugustuhin ng lahat. Kahit nga yung ibang kaibigan ko, type siya. Maputi, sexy, tama lang ang katawan, matangkad, at higit sa lahat, walang bisyo o arte. At sa sobrang tahimik niya, akala ng iba suplada. Pero kapag nakilala mo, madaldal. Kapag kaming dalawa lang, ang sweet. Hindi yan natutulog pag wala ako sa tabi niyan. Mag-aantay yan kahit anong oras. Kahit nasa inumin ako, andun lang siya sa bahay. Hindi yan susundo. Kaya sabi ng mga kaibigan ko, ang swerte ko raw. Nakasungkit ako ng babaeng perfect. Pero dumating yung time na parang nagsasawa ako. At gusto ko lang mang-trip ng ibang babae. Alam kong mali yun. Text-text lang naman. At hindi ko naman sineseryoso. Pero sadyang magaling si Kelly manghuli. Aminado akong ilang beses na akong nagloko. At dumating sa puntong kahit yung ex ko bago siya, nakipagbalikan ako ron nang hindi alam ni Kelly. Chinat ko yung ex ko na itago natin sa pangalang Sarah. Sinabi ko kay Sarah na makikipagbalikan ako sa kanya. Kaso alam niya na may kasama akong iba. Kaya nagdahilan ako na best friend ko si Kelly. Kaso, sa hindi ko sinasadyang pangyayari, naiwan ko yung Facebook account ko na nakabukas. At nakita at nabasa ni Kelly yun. Tinanong niya ako agad, Prince, totoo ba yung sinasabi ng ex mo? Tanong niya na halatang galit na galit siya. Pero itinanggi ko yun. Kaso ayaw niyang tumigil. Pinapili niya ako. Si Sarah ang pinili ko. Kasi nakukulitan ako sa kanya. Hindi ko na naisip na masasaktan siya ng sobra-sobra. Siguro nasanay na ako na babalik din naman siya sa akin . Kaya kahit nung araw na pumunta yung friend ko na sa bahay at sakto wala ako, nabuking ako ni Kelly. Kaya pag uwi ko, sinigawan niya ako. Babatuhin sana ng hawak niya pero naging okay kami nun. Kaso nag-iba na rin siya, puro na siya hinala. Kaya lang yung hinala niya totoo naman talaga. Ganun kasi siya magmahal. Kahit nasasaktan na, nananatili pa rin siya. Kaya siguro lumaki yung ulo ko. Dahil alam kong lagi lang siyang andyan. Kahit na dumating na sa puntong binabaliwala ko na siya. Alam ko maraming hirap ang dinanas niya sa akin.
Dahil sa akin nagrebelde siya. Na kahit umiyak na siya at parang wala na siya sa akin, nandyan pa rin siya. One time nag-away kami sa tabing kalsada. Gusto ko na siyang pabalikin sa kanila. Han, bumalik ka nga sa inyo. Pwede ba wag ka na sumama sa akin? Sambit ko na napapalakas na yung boses ko. Pero ayaw niya. Ayoko, bakit ba? Ano bang problema mo? Huwag ka naman ganyan. Sagot niya na umiiyak na. At dahil nababanas na ako, ang ginawa ko, iniwan ko siya. Tapos, sumakay na ako ng jeep. Iniwan ko siya walang pera. Pero nakabalik pa rin siya sa amin. At marami pang pangyayari na talagang alam kong sobra siyang nasaktan. Ayun na nga, nung nachismis siya. Galit ako ng mga oras na yun. At kahit hindi ako naniniwala, ay hindi ko siya pinapansin. Pero talagang mahal niya ako. Han, kausapin mo naman ako. Akala ko ba okay na tayo? Pakiusap niya sa akin na mangilid-gilid yung mga luha niya. Umalis ka na dito sa bahay. Ayoko na sa'yo, pwede ba? Wala ka ba talagang niya? Bulyaw ko at sabay tayo para kunin ang mga damit niya. Nilagay ko yun sa plastic, sabay hila sa kanya palabas, at patapon kong hinagis sa mga gamit niya. Nagmakaawa pa siya noon, pero hindi ko na yun pinansin. Hindi ko alam kung ano pumasok sa isip ko at ginanon ko siya. Nasa loob na ako noon at hindi ko na alam kung nakaalis na siya. Makalipas ang mga araw at buwan, na-realize ko na mahal ko pa rin pala siya. Ilang araw ako nagiinom nun. Kaya isang araw pagising ko, naisipan kong i-text siya. Pero wala akong napala. Ramdam kong galit siya. Kahit nagmakaawa ako. Mga ilang araw pa nalaman ko umuwi na siya sa Bicol. Naisipan kong sundan siya kaso pagdating doon, alam ko hindi ako welcome. Naintindihan ko yun dahil sa mga ginawa ko sa kanya. Umalis ka na. Ba't ka ba nandito? Ano, guguluhin mo ko? Hindi pa ba sapat lahat ng kahihiyang ginawa mo sa akin? Hindi pa ba sapat lahat ng sakit na idinulot mo sa akin? Wala kang karapatan para sa isa pang pagkakataon. Galit na sinabi niya sa akin. So umalis na lang ako. Kasi alam kong lalo ko lang siyang masasaktan. At ayokong makita yung babaeng dati ay punong-puno ng sayang mga mata. Nawala na lang bigla. Lumipas ang mga taon na balitaan kong may bago na siya. Nag-stalk ako at nakikita ko sa mga post niya kung gaano siya kasaya. Doon ko napagtanto kung ano yung sinayang ko at binaliwala. Ilang beses ako nag-chat sa kanya pero wala na. Wala na yung babaeng minsan akong ginawang mundo. Yung babaeng ginawa akong kasiyahan niya. Yung babaeng andyan para maglambing. Kapag hindi mo siya pinapansin, kukulitin ka. Kahit may ginagawa ka, pipilitin niya na pansinin mo siya. Alam ko na sobra ko siyang nasaktan. At kung mapapakinggan man niya to, patawad. Patawad. Pinagsisisihan ko na sinayang kita dahil sa maling akala. Sana hindi ka magbago. Kung ano ka dati, ay magangganong ka pa rin. Yung Kelly na laging masaya. Yung laging nandyan para maglambing at mag-asikaso. Namiss ko yung Kelly na nagmahal sa akin ng totoo. O namimiss ko ang kabuuang ikaw. Sa bago mo ngayon, ito ang mensahe ko. Pre, sana ingatan mo yung babaeng minsan ay naging parte ng buhay ko. Pero sinayang ko. Sana iparamdam mo ang deserve niyang pagmamahal at saya. At sa mga katulad ko, sana pahalagahan ninyo yung taong nagmamahal at nagpapahalaga sa inyo. Dahil nasa huli talaga ang pagsisisi. Hanggang dito na lang po. Muli,
Ako si Prince. At ito, ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.